Hello everyone! In today's video is a short video about Tubebuddy. What is Tubebuddy at kung paano natin siya ma-install sa ating mga browser. Hey, it's me again, Therese, and welcome back to my channel. In this channel, I upload a how-to tutorial videos and some personal development ideas. At kung interesado kayo sa ganitong content, please subscribe sa mga hindi pa nakakapag-subscribe and turn on the notification bell para ma-update kayo kapag may bago akong upload na video. So, Tubebuddy is a browser extension na makakatulong sa atin para maka-gain tayo ng views at madagdagan yung ating mga subscribers by providing us tools that help us optimize our content. Okay? So, hindi ibig sabihin guys na kapag nag-install ka ng Tubebuddy ngayon, bukas magkakaroon ka na ng maraming views or subscribers. It's not like that. Of course, it's still in our hands kung paano natin mapapalago yung ating mga YouTube channels. So, ang Tubebuddy is just a tool para tulungan tayo na ma-optimize yung ating mga content. Okay? So, to install Tubebuddy, just head over to www.tubebuddy.com or you can just click the link on the description below para dito na kayo mapunta agad. Okay? So, pwede natin itong i-install gamit ang Chrome browser, Firefox, Opera Mini, and Microsoft Edge. Meron din silang application na pwede nating i-download sa iPhone or sa ating mga Android phone. So, let's click on the install free now. Let's add it to Chrome and add extension. Tubebuddy guys is a free account pero pwede kayong mag-upgrade ng kanilang paid license for advanced features and functionality. But since we are just getting started with Tubebuddy, let's just be happy and familiarize of what we can get with free stuff, okay? So, andito na siya guys. Kapag in-install nyo, makikita nyo siya dito sa top right of your browser. So, ipin natin siya. Ayan. And punta tayo sa ating YouTube. Itong channel na to guys, ito yung ginawa natin doon sa tutorial ko on how you can create a YouTube channel. So, kung gusto mo magsimula ng YouTube channel, panoorin mo yung video na yon. Ilalagay ko yung link ng video sa description. Okay? So, kapag na-install nyo na sa inyong browser yung Tubebuddy, eto na, makikita nyo na yung logo dito sa youtube.com. So, kailangan nyo mag-sign in sa Tubebuddy gamit yung Gmail account na ginamit nyo sa paggawa ng YouTube channel. Okay? So, let's click on that and sign in with YouTube. So, yung Gmail na ginamit mo sa iyong YouTube channel ang gagamitin mo. Then, click on Allow para mabigyan natin siya ng access sa ating Google account. Okay? So, ayan na. Na-connect na natin siya sa ating YouTube channel. Paano natin siya malalaman kung na-connect na natin? Click mo yan. And, ayan, license starter. So, free account meron tayo. Kapag meron silang bagong videos, meron din silang Tubebuddy channel. So, kapag meron silang bagong videos, makikita natin siya dito sa message. Okay? So, punta tayo sa my account, Tubebuddy dashboard. So, ayan guys. Sa free account guys, limited lang yung ma-access natin dito. Pero, napaka-helpful na kasi mabibigyan nila tayo ng right keyword para sa ating videos. Ayan. Meron din silang 3 maximum tag na pwede natin gamitin sa ating video, sa pag-optimize ng ating videos. Okay? So, ayan. That's easy guys on how you can install Tubebuddy sa inyong browser at kung paano mo siya ma-connect sa iyong YouTube channel. So, try Tubebuddy today guys. There's no harm in trying. And you can install it
now and see what Tubebuddy can help you to optimize or to grow our YouTube channel, okay? So, huwag kayo matakot na mag-try ng mag-try. Sa pag-ibig nga, kahit nasasaktan na kayo, try pa kayo ng try, diba? So, what more? Kung itry nyo tong Tubebuddy para makatulong sa ating YouTube channel. Sa mobile naman guys, kailangan nating i-download yung application nila, okay? So, punta lang kayo ng Google Play or kaya ng App Store kung anong klaseng mobile meron kayo. And search yung Tubebuddy, then install nyo siya. Okay, nakapag-install na ako. So, mag-sign in lang tayo. Again, ang gagamitin nyo is yung Gmail account na ginamit nyo sa paggawa ng YouTube channel. Kapag hindi nyo pa na-add yung channel nyo, click nyo lang yung add channel. Okay? So, ayan na yung channel natin. So, dito natin sa baba, dito mo ma-access yung mga videos mo. Since wala pa tayong videos and subscribers, so wala tayong makikita dyan. Yung mga comments, and then yung milestone. Yung milestones is for subscribers. Meron silang update niyan. Yung subscribers, views, and uploads mo. Then, itong news, pwede mo siyang basahin. Ayan. Then, dito mo makikita yung tag explorer. So, pag click mo siya, search ka lang or mag-type ka dyan ng words na related sa videos mo. And meron na sila dyan mga suggestions na pwede mong gamitin. Again, yung free account, meron siyang free na 3 tags na pwede mong ilagay sa yung videos. Okay? Topic planner, yung canned responses, tag, list. Meron din silang YouTube channel, mga tutorials para mas maintindihan pa natin kung paano makakatulong sa atin yung Tubebuddy. That's it guys, kung paano natin install sa ating browser at kung paano natin install din sa ating at i-connect yung YouTube channel natin sa ating mga mobile. Okay? So, I hope guys na may natutunan kayo sa video na to. Salamat sa panonood and see you on my next video. Have a good day.